Ano yun? Nagawa kong tayo mag-usap tayo. Liga. Ito. Nagkapanti nga. Tapos ko kumain eh. About saan? About dito sa balbas, bigote. Saka sa may gulit kong hairdo. Ano ba yun? Isis. Ah. Alam mo bakit nagpapatubo ang balbas ang bigote? Oh, bakit? Para magmukhang astig. Mukhang malakas. Kasi kahit anong patubo ko ng ganito mahal, may tumatawag pa rin sa akin, baby. Sinong baby nagtatawag sa... Ay, kaya. Baby! Sabi sa akin man, baby! Atay. Yung mga awin. Bakit? Yan, hindi ko malaman nga eh. Ang mga kosa kayo, anong masasabi nyo? Kahit anong patubo ko lang, sobrang mukhang trabador na nga ng factory mukha ko talaga oh. Sino sabi sa'yo ng baby? Baby! Sabi naman sa akin, mukha ba akong baby? Hindi ko alam bakit ako natawag na baby. Love you. Aray! Ayun ang baby. Bakit? Yan ang baby. Okay, ikaw anong tawag mo sa akin? Daddy, di ba? Tawag mo sa akin, daddy. Pero si daddy may tumatawag pa rin baby. Aray, ikaw may sabunot na. Usap tayo. Yun mga kosa, sarap buhay tayo dyan. Gusto ko lang patawarin si Mal. May butas ba? Ay, ganun, sumisingaw. Hindi, may laman konting hangin. Okay lang yan? Ganun lang mga kosa, gawaan tayo ng gawa para may babalagan. Wala akong maisip na content, yung mga content ko kasi ang haba pa, kaya gumawa ko ng small content na papasok sa 3 minutes. Kaya, yun lang. Ay, magkakapi ako. Live, love, love, life. Pure happiness. Ano man? Magkakapi ako. Kaya ka masaya kasi Magkakapi ako. kakapi siya. Para makatae. Naka-record pa ako. Ayun na ako sa tandaan yung patubo ko ng balbas at bigote. Yun ang aral ngayon. Para huwag kayong tawaging baby. Sino sabi Baby! sa'yo baby? Ano nga? Wala, gawa ko lang yun. Nakita ko lang sa TikTok. Ginaya ko lang. Daw ako. Ayun na.